Handa ka na ba? Handa na po, Mayor. Halika na. Baguhin natin ang bayan. Kaya ayaw ko yung opresyon ng tao. Ako sabi ko sa inyo, corruption must stop. Automatic yan. Drugs must be stopped. Kamusta ang buhay nyo? May nangyari na ba pagkatapos ng termino? Ni Ginoong mabait, ni Ginoong matulungin. Demokrasya binigay sa hirap na kukulungin. Ilang taon na tayong malaya. Ilang taon na rin ang tao'y dinaya. Gumagamit pa ng matamis. They have a communication in the Philippines, the volunteers for Duterte and volunteers in Hawaii. And they are organizing also volunteers in the US. Oh no. Anong ginagawa nila? The volunteers in every election materials for the people. You know, alam niyo sa mga pictures, the people in the far-flung barangays, they are really happy to get the tarpaulin, the t-shirt, the posters. They are really happy. They want to be identified with Duterte because they really want change. Bayan. Lupain ang ginto't bulaklak, pag-ibig sa kanyang mata, naalay na kandila, at sa kanyang yubi at ganda, layuan ay nahalina, bayan ko. Ka nasadlak sa dusa. And we hold hands together. Ibon man may ayang lumipad, ulungin mo at umiiyak. Bayan pa kayang sakal nila, ang limang nasang kung minutya, ulan ng luha at galita, aking adhika, makita ka sa dalaya. Okay, maraming salamat. At huwag kalimutan na isali sa ating pagdasal ang coming election. Iwat kanan, ang droga at krimen. Paano mawawala kung tagahuli sa laren? Tama na, ayoko na, huwag tayong umasa sa swerte. Ubus lahat yung pag-presidente na si Duterte. Heto na ang kasagutan, heto na ang solusyon. Lubog na ang Pilipinas, huwag na nating ibaon. Pagbabago ay nalalapit nang mangyari sa tulong ng nag-iisang Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Rodrigo Duterte. Sama-sama tayo kay Rodrigo Duterte. Ayaw ko yung opresyon ng tao. Ako sabi, Duterte! Camera na. Video na to? Sige, video.